Hi guys! Welcome back sa aming channel. Umukbang ulit tayo ng Charan! Ihaw, Ihaw na tulingan. tulingan. Kain na tayo. Dahil Pang ilang mukbang na namin to, pinagbigyan ko na siya dahil lagi siya nagrereklamo na walang coke. Eto na! may coke na. May coke na! Yan yun namin, ano kasi kami kanina. May binidyo kami. Abangan! Abangan niyo yun. Lugi ako dun, lugi. Baka lugi. Lugi ako dun sa labanan. Alsim. Kain counter na ba kayo ng toyo na maasim? Oo, ang sarap na. Try nyo, ang sarap. Mas maraming sibuyas, bawang. Pag napanood nyo mga kabikol yung binidyo namin kanina, comment kayo tapos yung mga gusto yung namin, i-challenge namin. First time namin mag-ganon eh. Masaya pala, kala ko ako mabubudol. Basta ganun lang ng ganun game ako. Wala kaming masyadong gawa ngayong araw kaya nag-video na lang kami. Ito yung tingin ng mukha ng natalo. Natalo ako dun sa binidyo namin kanina. Pero idea ko yung anong yun. Yung video na yun. Oh, wala nga akong alam. Ako Kala yung ko nabiktima. Habang nag-iihaw ako, sabi ko, ano bang gagawin? Pagbubunot o pag ano? Kulwari, hindi alam. Pero alam yan, tahimik lang yan. Hindi. Siya lang ang nakakaalam. Ba't natalo ako? Madaya ka. Ang madaya hindi nagwawagi. Ito kasi nakalaman, lunch namin to. Para like kami video. Binibidyo namin. Share lang. Baka gusto nyo, punta lang kayo dito sa amin. Tapos dala na kayo ng pang-alak. Kahit 4 kantos lang. Puro alak na laman ang utak niya. Puro 4, puro bilog. Kala mo naman malakas uminom. Isang bote lang naman, iyak na. Nagdadrama na. Paano ka magdrama? Ginay. Nahirapan pa kami nito. Muntik pa hindi makakuha ng uling. Makarating pa sa iba yung dagat, makahanap lang ng uling. Yan naman pwede bumili ng isang sako. Ano kami, maglilitsyon. Shout out sa iyo, Serene. Serene Santuang, kagawad ng poblasyon ng pinaka-pogi. We! Diyos, pogi yan. Pogi ka, sir. Ikaw pa. Kasalukuyan ang ginagawa ang aming shoot. Yay! Saka kay Sir Manny, yung may-ari ng MJ Stone Trading dito sa Daet Camarines Norte. Search nyo lang sa Facebook kung gusto nyo ng mga iba't ibang kulay ng bato, pang garden. Doon lang kayo pumunta. Napakamura, mga kabikol. Ang bait pa ng may-ari. Makaka-discount kayo doon basta lang. Pogi din ba yun? Oo. Pogi yun pero loyal.
Sana all. Sana all. Saka kay Sir Gacus, yung teacher ng St. Francis. Salamat. Binigyan niya ulit ako ng ulam kahapon. Sarap ng langka. Kukunti ang sili. Unang subo pa lang, bumabaga na ang iyong bibig. Tsaka sa mama ko, sa mga kapatid ko dyan sa Las Piñas, ingat-ingat. Love you. Ewan ko na kung maganda na ang panahon doon. Dito maganda na eh. Nakakainis na ang init eh. Hindi mo malaman pag maulan, nakakainis ang ulan. Pag mainit. Taiwan. Anghang? Eh, sili pala yun. Ang tayo ng Coke. Ang sarap ng Coke. Sana mayroon magpadalang Coke. Gawin mo yung sound. Baka tapos tuminom. Yung sound. Yung pang commercial. Bayad yun, may talent fee yun. Pwede rin naman, magpadala kayo ng mumukbang namin. Para naman maiba-iba. Yung nag-promise na ng spicy noodle. Pati ng lalamunan ko. At kumain. Lalo na pag naka-Coke. Guys, maawa na kayo, mag-subscribe naman kayo sa amin. Nang dumami naman ang aming subscriber. Na makatikim naman ng sili! May tinik. Sarap. Pinubo niya sa akin yung tinik. Ulo. Ay, hindi masarap. Kung ginataan. Masarap yan, ulo. Oo. Depende sa ulo. Diri. Kain lang tayo ng kain. Kahit matinik. Takaw mo, nakaisang isda ka na. Wow, ang laki naman pati ng isda. Yun lang yung tawad kanina. Parang okay ang video dito ngayon, puti ako. Gawa ka ng sandang copy. Ipapamigay mo. Papamigay ko. Kasi pogi ka dito. Pogi ako dito ngayon. Sana all pogi. Ang ginawa namin challenge kanina, napanood lang namin yun sa YouTube kay sino ba yun? Dunekla. Kay Donekla. Kay La Tekla. Sana makakolab namin sila. Malay mo. Ano mo na, soon. May mangyaring kakaiba. Diyan na ako. Tapos ka na? Wala, may kanin ba ako? Kanin ba dun? Oo. Guys, kuha akong kanin. Charan! It's magic.
It's magic. Bitin ako, ang sarap eh. Sunod, imumukbang namin, ano, kung ano yung ano nyo, comment nyo. Comment down below, kung maka-experience naman ng mga suggestion nyo. I'm done. Parang ang bagal kong kumain ngayon ah. Nung parang mabagal talaga. Pinipil mo lang. Gusto niyang mabilis ka lang. Di ah. At ito, sa mahal naming pusa. Ang mga tinik. Si Chala. Pakita mo si Chola. Si Chala. Chala, halika dito, halika. Chala. Andito si Chala. Say hi. Hi guys, sabihin mo. Hi guys. What's up vlog? Welcome to my guys. Tapos na ako. Thank you Lord for this food. Thank you po, Papa Jesus. More blessing po. Ganon. Pag magko-commercial Ganon. ako. Ganon. Diyan na po nagtatapos ang aming mukbang for today. Sobrang nabusog po kami and thank you Lord for this food. Please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. And share nyo po sa mga kaibigan nyo para lumaganap ang aming channel sa kanila. Yun lamang po. See you again next time. Bye! Bye! Everybody shake it, baby.